mega love shoutout. Ako nga pala si Baby Shark. Ngayon ay mag-unboxing tayo ng sapatos. So bago natin usan to, pasok intro. Hindi na natin patatagalin to. Umpisahan na natin. At ang ating i-unbox ngayon ay Nike shoes. So, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at magkaroon ka ng notification sa lahat ng video i-upload ko at sa mga susunod pa. Salamat. Without further ado, let's get it on. So, buksan na natin ang unboxing ng sapatos. So, ito yung aking sapatos. Ito ay ang size to 12 11 US size at 10 sa UK size. Diba? Black, gray with check pink. Yan, no? Malapit na tayo sumahod sa YouTube, kaya may pambili na ulit tayo. Ito ay Nike talaga, solid na Nike. Itong factory nito ay andyan na sa paligid. Ito ay sukat na sukat sa akin. Sinukat ko. Sukat natin. Ay, sana lahat lobat. Ay, yun, no? Ay, ang ganda, grabe, oh. Nakagwapo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Isa pa, pantayin natin. Ito pa isa. Parang sinukat to eh. Ayaw ko mag-shoes, oh. Ay, grabe. Wala pang medyas yan. Unbox naman natin ang pambabae na sapatos. At ito ay Nike pa rin, siyempre. Ayan, ha? Kulay maroon with green and black lace. Oh, ganda ng pagkakadesign niya, oh. Zoom X9.